Hi guys, welcome to my YouTube channel. So for today's video is gagawa tayo ng 3D text animation intro video in Kinemaster. In this tutorial guys, dalawang app ang gagamitin natin. Una yung Faceswap at saka Kinemaster. Bali sa Faceswap guys, dito tayo gagawa ng 3D text. So guys, bago ako magsimula, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakihit na rin ang notification bell para maging updated ka sa mga upcoming kong videos. First natin gagawin guys, open natin ang Faceswap. Next is double tap the new text, the text field. Then type nyo ang inyong YouTube channel. Okay, then tap okay. Tap okay. Then ngayon guys, hanapin natin yung A na logo, itong sa baba. Tap lang natin siya guys. At hanapin natin yung color. So ngayon palitan natin ng kulay red. Then tap okay. Next is hanapin natin yung font. Palitan natin ng font. Then mamili lang kayo guys kung anong gusto nyo. Then tap okay. Ngayon center muna natin siya. Next is hanapin natin yung stroke. Tap ang stroke, then enable. Ngayon guys, palitan natin yung kulay na white. Yung stroke width is adjust natin into 6. Then tap okay, check. Then next is tap natin itong 3D text, then enable. Ngayon guys, ang deep niya is adjust natin into 16, tsaka yung darken niya into 40%. Then tap check. Ngayon guys, tap lang natin tong square na logo dito sa baba at piliin ang transparent. Next is tap natin tong sa taas, itong parang camera. Then save as image. Then piliin natin yung dimension na ultra. Then save to gallery. Then back lang natin guys. Next natin gagawin guys, open your kinemaster. At piliin natin yung tap natin yung plus sign button at piliin ang 16:9. Ngayon guys, pili muna tayo ng ating background at piliin natin ang black. Then tap the check button. Next step natin gagawin guys, tap natin tong layer, media, at hanapin natin yung 3D text na ginawa natin kanina sa Faceswap. And then resize natin, palaki natin yung size. Then okay na yan. Ngayon ang next step natin gagawin, tap muna natin tong text natin, then tap ang in animation at piliin ang wipe right. Ngayon guys, medyo mabilis yung animation niya. All we have to do is i-slow lang natin. Ayan, okay na yan. Next natin gagawin is tap natin ulit tong layer, effect, at piliin ang basic effects at saka Gaussian blur. Adjust lang natin siya guys. Okay. Ngayon, tap natin ang Gaussian blur. Adjust natin yung size niya. Ngayon guys, itap natin tong parang susi sa gilid. Yan. Tapos i-animate na natin siya guys. Next is stretch muna natin. Ganyan. Okay. So ngayon guys, i-animate na natin. Drag nyo lang ng konti. Yan. Then tap the plus sign button. Tapos drag nyo lang tong blur.
Ganun lang kadali guys. Yan, perfect. Then pagkatapos niyan guys is i-check na natin. Okay, let's try to play first. Okay na yan. Next step natin gagawin, tap ulit natin yung layer, tsaka effect. Ngayon guys, tatap naman natin tong Wave Warp 2.0. So guys, kung hindi pa kayo naka-download nito, mahanap nyo siya dito sa shop or sa Get More. Tapos punta kayo sa Distortion, doon nyo siya makikita. Download nyo lang doon guys. Ngayon tap natin yung Wave Warp 2.0. Adjust lang natin guys. Ngayon, okay na yan. Next step natin gagawin, itap muna natin tong Wave Warp, tsaka i-resize lang natin. Okay, next is i-animate na natin siya guys. Tap lang ulit natin tong parang susi. Ganun lang guys, parang tulad lang kanina. Drag nyo lang siya ng konti. Ayan. Okay, the next step natin gagawin, check the sign button. Ngayon let's try to play. Okay, next step natin gagawin guys, punta ulit tayo sa layer, media, at hanapin natin yung template. Okay, so guys, kung gusto nyo gamitin ang template na to, ilalagay ko na lang sa description box and you can download it guys. Then ngayon tap natin tong square, tsaka i-split to screen natin siya. Okay, next step natin gagawin, tap ulit natin tong red effect, tong template, tsaka hanapin natin ang blending. Ayan. Then tap natin ang screen. Okay, ngayon guys, try muna natin siyang i-play. Okay, adjust lang natin siya ng konti. Okay, ngayon try ulit natin i-play. Okay, perfect. So guys, kung nagustuhan nyo yung tutorials natin today, ay huwag kalimutang mag-like at paki-comment na rin kung anong masasabi mo sa ating tutorials ngayon. So guys, kung meron pa kayong gustong ipagawa na tutorials, ay mag-comment lamang kayo sa ating comment section, at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel dahil nag-upload ako ng iba't ibang tutorials na pwede nating magamit sa ating YouTube channel, at para maging updated kayo sa mga upcoming kong videos. So guys, yun lamang guys, at maraming salamat.